kwentuhan, di lang basta babanat. Derechahan ang usapan, pero patas ang talakayan. Dito pag-uusapan ang mga napapanahong issue. Eye for an eye. Eye for an eye. Ay, for an eye po tayo, idol. Narito po ang ating panayam kay Manawag Mayor Jeremy Aherico Rosario po para po sa naganap nga po na sunog dyan noong February 11. At titignan po natin kasi syempre may mga paghahanda din po ito pong Manawag sa paparating po na centenarian po ng ni Apo Bakit. So yung mga ganitong insidente po dapat po talagang tignan kung ano pa pong paghahanda ang gagawin para at least maiwasan po ito sa inarap. Narito po ang ating panayam. Magandang umaga mga idol at syempre ngayong araw po ng Biyernes makakausap po natin po ang ama ng pinagpalang bayan po ng Manawag para humingi po tayo ng update sa nangyari pong sunog dyan nung Miyerkules ng gabi at kung ano na po yung pong kalagayan po syempre na may-ari ng establishmento na ito at ano po yung mga measures po na pwedeng gawin po nila sa mahinaharap para itong mga ganitong klase po ng insidente, panalangin po natin na hindi maulit at kung maulit man, gaano pa yung pong paghahanda po ng bayan ng Manawag. Pabati mo na po natin po ngayong umaga po ng Biyernes si Mayor Jeremy Aherico Docming Rosario. Mayor, magandang umaga po at pagbati po ninyo. Magandang umaga, isa pong mapagpalang Biyernes ng umaga mula po dito sa ating pinagpalang bayan ng Manawag. At good morning, Idol Mark. At alam ko nga, napakabilis din ng mga field reporter at nagkaroon ng initial situationer nung naganap po yung sunog kagabi, no? Ay, nung isang gabi. Opo. At yun nga, sa kasamaang palad nga po ay nagkaroon kami dito ng isang medyo malaki, sabi natin, na sunog. Ito po tinupok po ang isang auto supply na medyo malaking auto supply. In fact, medyo popular po itong auto supply na ito dahil ito po dinadayo ng ibang mga bayan pag Opo. may mga kailangan silang mga spare parts na hindi nila mahanap sa iba. So in short, ang naging sanhi ng tagal dahil nga medyo lumagpas mo na halos 4 na oras ang pagsugpo ng sunog dahil nga po ang laman naman, syempre alam mo pag auto supply ay itong mga oil, mga petroleum na mga kung ano-anong mga produkto para sa makina Opo. at maliban dyan may mga goma din na nasa loob kaya nga inaapula yung apoy pero pumuputok, maraming pumuputok sa loob. Siguro kung ano yung Opo. mga oil at ang medyo nakadagdag po sa problema nung gabing yon ay yung tumatalsik, no? Parang pagsabog po, example, po ito yung oil, tumatalsik po dun sa may kalsada, yung kalsada po dito, Idol Mark, pababa, no? Ito po yung daan bago po umabot ng tulay, tapos paglagpas mo ng tulay galing Dagupan, ay sa bayan na po kaagad yun. So, medyo madulas, no? Naging isang challenge po, at nagpapasalamat kami sa mga samahan ng BFP. Nakita namin po yung hindi po kami iniwan ng ating mga kapwa LGUs na tumulong at nagtungo dito ang kanilang mga gamit, mga fire trucks, para po tumulong sa pagsugpo. More or less mga 12 o 13 fire trucks ang dumating dito at pabalik-balik na naglo-load. At yun nga, na-deklara po na fire out around 11:19 to be exact ng Opo. gabing yun. So, Opo, yes. Mayor, linawin lang po namin, ito pong barangay na nakakasakop po dito, kasi yung barangay Babasit po ba o yung poblasyon 1 po ito? Actually, tumatama po siya sa borderline, no? Okay. Boundary Oo. line, no? Ng Mhm. Babasit at poblasyon, no? But Mhm. ito po'y malapit doon sa halos lagpas lang ng konti patungong bayan sa Mhm. sementeryo ng Manawag. At yun nga isa pang naging risk na binantayan ng lahat ay dahil ito po'y halos harapan ng isang gas station, no? Opo. Mhm. At maliban sa nasabi ko nga na pababa. So naging madulas po yung daan, no? In Mhm. fact, hindi makabilis, no? Pinapa-slow down namin. Alam mo naman yung mga fire truck pag medyo paspasan diyan, ang bibilis eh. Yes. Pero in-advise na ko dahil yung isa nung hindi niya nalaman, talagang nag-skid
at muntik Mhm. na hong nagka-problema at na-aksidente itong ang fire truck dahil po sa Mhm. dulas ng daan. Dahil po doon sa tumatalsik at tumatalapon na mga oil, no, Ah, mga engine oil doon po Opo, sa kalye. opo. So, yan po ang isang naging pinagtuunan ng pansin nung medyo na-deklara na nga na fire out. Pero itong nanglinis pa po sila at hindi iniwan ng ating mga kapwa Mm. BFP ng ibang bayan na talagang, alam mo, parang nagsilinis ka ng sahig ng bahay at Mm. inalagyan po ng sabon at yung dishwashing liquid, no? Opo, Para po ito hindi madulas, no? opo. So, may mga, siyempre, alam mo naman, nung sinarado po ito, may mga paisa-isang matigas ang ulo, pinakamotorsiklong single, yun lang Mm. nga, kaya naka-anim yata na natumba po sila dahil po sa talagang madulas Okay, itong kalye noong time na yan. opo. It's a national highway, by the way, no? Yes po. Mayor, ano po yung meron na po bang opisyal na ulat tungkol po dun sa sanhi po ng sunog na naganap po nung Miyerkules? Or ongoing pa rin po yung investigation dito, Mayor, ng BFP? Ongoing pa, Idol Mark. In fact, nandun sila ngayon, yung ating mga kasamahan from BFP. No, una, dinidetermine na po kung ano po yung naging sanhi. Pangalawa, yung extent ng damage. Kasi Mhm. tinitingnan ko at a glance, no, sa aking pong konting pag-estimate. Medyo may kalakihan din dahil nga maraming gamit. Alam mo naman yung mga parte ng Yes, mga oo. sasakyan na medyo may Correct. mga presyo. Kaya nga, plus mga bagong oil, bagong mga gulong, etc. So, medyo may kalakihan. Tinitingnan ko rin po na medyo damage Mhm. na, nangyari sa dulot ng itong sunog na ito, Opo. Idol Mark. Wala naman pong nadamay po na residential na mga bahay o other establishment dito sa sunog po nung Miyerkules, Mayor? Yun ang ating tinutukan, Idol Mark, dahil nga may katabi, buti na lang may firewall. Kaya nga na-save, no? Doon talaga nakafocus ang Mhm. isang fire truck, hindi na po umalis doon para mapigilan po doon sa katabi. Actually, yung katabing bahay ay medyo kahoy din kaya Mm. madali talagang masunog kung talagang aabutin. So nabantayan po yan at sa likuran po kasi may building, may firewall din at sa likuran po ng firewall na yan, marami rin pong kabahayan. Kaya nga po doon po ang pinagtuunan ng pansin ng mga ibang tumulong na mga fire trucks. Mhm. So tulong-tulong po, no, hangga't sa matapos at malinis, no. Mhm. Actually inaalos mag-uumaga na nung medyo na-ideklarang okay ng daanan, no. Opo. Dahil nga madulas at hanggang doon nung dumiretso dahil siyempre dadaanan po ng mga fire truck yung dumikit sa gulong, dala-dala po, Mm. humaba po yung oil spillage o oil na dumikit sa kalye Mm. na medyo naging madulas no, lalo na nung gabing yon. Opo, wala naman pong nasaktan po dito po ng mga tiga Manawag, mga residente po, kababayan Well, natin. sa awa ng Diyos po, Idol Mark, sa awa ng Diyos, wala naman pong naitala o na-report na casualty o nasaktan dito Mhm. sa kaganapang ito. No? Yung isa lang, by the way, may isang BFP member na nasugat lang ng maliit, pero Hmm. yun lang naman. But the rest, siyempre, at napuyat po lahat, lalo sa bayan at sa babasit. Mm. Kasi sa kabila po nun, marami rin pong bahay. Opo. Kaya nga maraming nanood at yun nga alam ko naman mabilis ang balita kaya nga nakakatuwa Mm. din. Salamat at nandun po kayo nung Mm. panahon na talagang para may parating yung tamang report sa kaganapan nung sa sunog kagabi, nung Opo. isang gabi dito po sa bayan ng Manawag. Opo, Mayor, napaka-busy po ngayon ng Manawag in preparation po ng inyong centennial celebration Yes. po ng coronation. Sa mga ganito pong insidente, ano po yung paghahanda po ng LGU to make sure hindi po ito maulit, unang-una, at kung sakali man may gaytong insidente po na mangyari ulit, knock on wood, huwag naman sana, Yes. papaano pa pong paghahanda at yung pag-level up ng pag-respond ng ating pong mga ano dito, mga BFP. At the same time, kung ano po yung mga safety measures din po na pwede pong Yes. i-remind dito po sa ating pong mga establishmento tulad po ng mga itong auto supply. Yes, tama po yun. Unang-una po, talagang isa pong wake-up call din na talagang pag-igtingin ang kampanya ng BFP. In fact, recently, ginawaran natin sila ng kanilang sariling service vehicle para po yung pag-ikot nila on the preventive side ng pag-inspeksyon ng mga gusali, mga bahay, kung ito po ba ay fire safe
at yung mga risk factors na pwede makita ay masabihan nila. So, yan po yung patuloy natin pag-iitingin, lalo na itong paghahanda nga na nabanggit nyo ng ating pong Centennial Canonical Coronation ng Our Lady of Manawag. Actually, hindi lang po ito yung wake-up call dahil nga ito rin pong nangyaring nahulog na akasya ay pinapasuri po namin itong lahat ng century-old akasya para po makaiwas at may layo po ang ating mga kababayan at syempre ang ating mga bisita sa mga untoward na mga ganitong kaganapan. Apo. But again, this is isolated na case, no? Yung mga ibang reported na mga sunog po dito na nakita ko for the past month ay yung mga kawayan, mga ganun, mga sa mga Grass barangay, fire, yung yan mga po. nasunog na basura, na grass Mhm. fire na napabayaan. Pero mabilis lang po na naapula naman yung mga apoy na yun. But ito Opo. nga, umabot ng 3 oras mahigit, kaya nga naging alarm number 3 sa Pero BFP ano naman itong po, sunog dito. No? naiintindihan naman po yun, Mayor, kasi syempre yung pong mga oil, sabi nga ninyo talagang Yes. contributory Yun po. factor po yun. Opo. Mhm. That's correct, that's correct. Oh. Opo. At saka yun nga, naging sarado po yung National Highway. May mga rerouting talagang ginawa nung Mhm. kagabi hanggang mga siguro, hanggang mga mag-alas 5 na po yata yun Sorry, na Mayor, talagang sorry to cut you. isinugo. Meron po bang mga ano po dito? Humingi po tayo na dumating po na tulong, augmentation coming from other buyer o nakayanan po ng BFP Manawag lang? Well, ang dami hong dumating, no? Kami po Mm. nagpapasalamat. I'll take Mm. this opportunity na ipabot ang aming pasalamat sa ating mga kapwa local government units. Kasama po pati Panda Group, no? Alam mo naman Mm. ang Panda, yan ang malaking nakakatulong sa atin sa paglaban o pagsugpo ng apoy pag may mga sunog. Maliban po dyan, syempre, yung ating mga immediate neighbors o LGUs, nandito po ang Lawag, Urdaneta, Mm. Mapandan, Santa Barbara, sa Jacinto, Mangaldan at Dagupan, no? Ay na yun ang mga nakita ko po at nagpapasalamat po kami at hindi po kami iniwan no hanggang sa paglinis. Hindi lang po sa Mm. pag-apol ng apoy, hanggang sa paglinis po ng kalye no. National Highway po 'yun kaya medyo marami rin pong na delay at na traffic po diyan at nagkaroon po ng rerouting. Mm. Umaba ng konti po yung kanilang biyahe. Kami po ay humingi ng paumanhin din dahil nga ang kaligtasan po ay hindi naman po dapat Mm. makompromiso at we cannot really allow kung medyo may risk na malaki sa kanilang pagdaan dito sa National Highway Mm. entering the town proper po ng Manawag. Apo, Doc Ming, siguro ang isa po na ano dito, ano po yung inyong panawagan at saka pakiusap po, lalo yung may mga establishmento po na critical sa ganito pong pagkakataon ng mga sakuna. Kasi more than 2 weeks na lang, no? Matatapos na Pebrero at papasok na tayo sa fire prevention month sa Oo nga, Mayor. March. Oo. That's At saka correct. syempre, ano po yung pong mga iba pang plano po ninyo in strengthening your MDRRMOs? Well, we continually boost at saka beef up yung capability po ng aming MDRRMO. In fact, yun nga sa kooperasyon po ng lahat na naging na-recognize na nga din na Gawad Kalasag Beyond Compliant ng aming bayan for the second year, no? Wow. At actually yung meron din ang kaming sarili sa MDR na fire truck, itong penetrator truck. May kompleto po kami, pati man lifter. So we Mm. continually beef up. Hindi lang po ang machinery, hindi lang po ang gamit, bagkus yung training din. No? Itong responders, no, madaling sabing responders, pero ang mahalaga po dyan, yung mga knowledgeable. No? Mamaya ang nagiging liability o nga worse, yung sinasalba mo, yung responder mismo. Kaya Mm. nga, any opportunity na meron pong training, seminar na makakadagdag sa kaalaman ng ating mga responders, not to mention even medical responders ay atin pong talagang binibigay at talagang open po silang mag-seminar para po kasi minsan nagpapago nag-change din po yung approach no sa Mm. mga management ng ganyang mga disasters or whatever kind. Kaya nga dapat updated din, hindi lang alam pero alam din po ano yung bagong modalities na pwede Mm. pong i-adapt para po makalaban at makapasabay sa panahon itong mga responders ng Manawag. Speaking of BFP, Idol Mark,
patuloy din po namin pinapalakas. In fact, we are in anticipation of the arrival din ng isang malaking fire truck, no, na purchased locally, local funds. Dahil nangarap po kami na humingi po sa BFP, aprobado po naman, pero parang itong ating mga gamit po dito medyo may kalumaan na talaga. Mhm. Parang yung Okay. isa dyan, mas matanda pa yata sa akin. Kaya, Mm. but again, nakatulong din, pero iba pa rin kung merong isang talagang efficient and roadworthy fire truck. Meron po kaming penetrator. Gamit din Mhm. po, speak of, ito yung penetrator, Idol Mark, ito yung mga smaller version ng mga fire truck Mm. na nakaka-penetrate, nakakapasok So po ano ng sa mga barang mga iskinita? iskinita. Mm. Oo, yung amin po dito na purchase also out of local funds, ang dami ng success story. Siya po yung bida, siya yung pumapasok sa loob. Itong mga malalaki na hindi makapasok yung host nila, ipinapasa load doon sa kanila, sa Mm. maliit. Then yung maliit ang talagang nagpe-penetrate Mhm. doon sa sunog mismo ng mga bahay o ano man dyan. Kaya nga, we intend to really beef up further. Ito nga, kakarating lang, last week lang po, itong itong ating fireman vehicle, kasi ang gusto Wow. po ng Mm. BFP, ayaw na po nila yung pag mayroong bumbero o mga fire truck at nakasabit-sabit yung mga fire responders nila, no? Mm. Kasi may risk po, marami na siguro na talang baka naipit, nasabit Mm. o nahulog. Kaya nga meron pong advisory ang BFP na bawal po yung, 'di ba dati may nakikita tayo pag may nang responde, nakasabit-sabit lang po yung mga, Yes. dapat meron silang maayos na lugar at sabi nga ideally may separate na vehicle, responders vehicle. So Mhm. yan po ang aming ginawa ngayon. Dumating na po last week, may responders vehicle po kami Wow. Mm. na susunod doon where the action is, ay kasama po yung mga responders on a safer and a vehicle na makakadala sa kanila Mhm. where they are needed, no. Apo. So one thing more, yung vehicle na yan ay isa din po ang iikot to do inspection sa ating mga gusali, mga establishmento para po may siguro na fire safe itong mga bahay-bahay Mhm. at mga establishmento nga dito sa bayan ng Manawag. So they Apo. will continually do that. At in fact, medyo very active din mga aming bagong fire marshal dito Mhm. at marami din sa nilatag na plano in the aspect of prevention ng mga sunog, no? O nga, Mhm. tama yung sabi nyo, March is Fire Prevention Month. At Yes. minsan nga, Fire Prevention Month, pero Araw-araw. dumadami sunog yata pag Marso. But Araw-araw. again, cross our fingers, wag naman sana. Mm. At tulungan, importante rin po bottom line, the support of the local government sa ating mga BFP, sa ating mga firefighters, no. Kailangan po merong collaborative effort na magtulungan po ang lokal na pamahalaan, ang mamamayan mismo at ng ating mga BFP, no. Ang napansin ko lang no Idol Mark kasi no, nakita ko meron sila parang brotherhood, friendship, no, unity itong mga firefighters from different areas. Mhm. Kasi parang magkakaibigan sila pala. At saka, alam mo nung yung linis na lang tapos na po yung sunog, medyo controlled Mm. na, fire out na, pero ayaw nilang umalis. Yeah. Ang sabi nila, narinig ko, sir, hindi po namin kayo iiwan hanggat hindi malinis tong kalye. So Ayun. naglinis pa po sila, no? And that's very touching na yung ating mga BFP, no, we salute no in behalf of Manawag dahil nakita namin na sila, yung dedication nila towards their work and Mhm. of course towards helping others who are in need ay ramdam na ramdam po Opo. namin sa Manawag kagabi, Opo. no? Opo. Nung isang gabi. Medyo ano siguro po, yung reminder na lang po natin sa mga establishment to comply dito po sa mga fire safety po. At saka hindi lang po sa mga establishment, kundi pati yung mga residente po natin, Mayor. Yes, maraming salamat Idol Mark for this opportunity. First, una po sa ating mga kababayan and to everyone no is hearing this interview, ang dapat we should all be responsible, no. Ang sunog po ay hindi po biro-biro, no. Sabi nga po nila mas maganda na yung manakawan na wag naman sana kaysa masunugan. But Mm. no, the step one for prevention will be coming from each and every one of us. First, we should all be responsible, no. Tingnan natin, alam naman natin po siguro yung basics para po makaiwas sa sunog. Yung nakakalimutan po na pinapatay yung kanilang gasol sa gabi, o kaya yung mga nakasaksak po na mga malilit na mga wires, o even kung ano ba yan na nasa socket ng electricity na pwedeng mag-cause ng sunog.
So second, on the part of the local government, dapat continuous, hindi lang every fire prevention month, but of course it should be an all-round undertaking na umiikot sila, which I mandated them to do here in Manawag. Tingnan po, binilan namin kayo ng sasakyan para po tingnan at siguro na ligtas at maayos yung una-una yung mga nagluluto, yung mga restaurants, mga establishmento, at syempre yung mga bahay. But we will continually inform them of any possible na makaka-prevent. No? Prevention is better than cure in Yeah. so many ways. Hindi lang po sa medical, lahat ng bagay. Kaya nga po, so let's learn from every incident. Let's not learn pag nangyari na sa atin. Learn from the others. Ano man nangyari dyan. No? So minsan yung curiosity na ano bang nangyari dyan? Paano nangyari? That will be somehow a big help. Na ganun pala, don't you can avoid it. So again, bottom line, tingnan po, maging maayos po tayo, huwag po tayong pabaya, lalo na po sa posibilidad ng mga spark o kaya sunog na pwedeng madulot ng ating mga ginagawa sa ating mga bahay, sa ating mga lugar. Idol. Manawag Mayor Jeremy Aherico, Doc Ming Rosario, magandang umaga po at God bless po, sir. Good morning, Mark. Idol Mark, mabuhay kayo at mabuhay ang iyong programa. Magandang umaga.